Hello, hello, hello. Good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Mayong hapon, ug maayong gabi, ug maayong buntag kaninyong tanan. Welcome back sa atong channel. Hello, hello, hello. Good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Mayong hapon, ug maayong gabi, ug maayong buntag kaninyong tanan. Welcome back sa atong channel. So for today's vlog, magawa tayo ng noodle soup with egg and sausage. Tara na, samahan niyo ako. So for today's vlog, magawa tayo ng noodle sabaw, mga iling bangbang. So ito lang yung ulam ko for my lunch. Noodles lang at saka egg with sausage, mga iring banbanang. Ayan. So ilagay natin to. So ito ay ano siya, instant noodles, pero ginawa ko may sabaw. Gusto ko may sabaw. May sabaw siya, mga friends. So ayan, sarap yan. So lagyan natin ng isang itlog, mga iring. So lagyan natin to. Sarap yan. Noodles with egg and sausage. Yan. Sabaw-sabaw tayo. Gusto ko mainit. So, gupitin natin ang sausage, mga iring. Yan. Sarap to. So, luto na siya. Hello mga iring banbanon. So for today, naluto na yung ano ko, noodle soup with egg and sausage siya, mga iring banbanon. Kain tayo kasi mamaya-maya duty na naman tayo. Ito lang yung ulam natin. So noodle soup. Gusto ko mainit. Masarap siya, mga iring. Ano to siya? Pansit canton, pero ginawa ko ng with sabaw. Kain tayo. Ang sarap pala.
ito yung ano natin, brunch. Kasi kanina, umaga, nagawa ako ng green beach juice, fresh juice. So, lunch naman, 11 o'clock na. So, kain lang tayo ng ganito. Si Lia nagpahipi. Gusto siya makaon. Hindi siya kakaon ni kay noodles man eh. Mga on lang tayo mga iring banbanon ha. Lami siya. Lia, don't touch me ha, Lia. Makambrasan ko. Muna siya, kanis Lia, chismosa sa kanis siya. Sige, ukuan ka ng magluto ko na, gina sa skilid. Kasi pangayon ako na siya tagaan gabi ganig bread. Lami siya mga iring banbanon. Try ninyo. Ginawa ko siya, pasit canton. Ginawa ko siya ng sabaw. No? Pwede pala. Noodles with pansit sabaw. Lami siya mga iring banbanon, no? So, ayan na. Tapos na ako kumain. Hindi, mainit kasi eh. So, natapos na nating lunch. Busog na. Very simple lunch ko. Noodles with sausage and egg. So, masarap na yung solbag na. Walang problema. So, inom tayo ng fresh juice. Kasi, inumin natin ito mga iring banbanon. Siya, green vegetables, cucumber, green apple, ampalaya at saka celery. Lamig. Delicious. So, all siya mga iring banbanon. Ang akong vlog today, it's a very simple cooking. Regid siya mga iring banbanon. Budgeted pa. So, makamura ka sa imong pagkain. So, hindi ka masyadong gasto, no? Mag-save ka talaga ngayon for today. Kaya lisod na kayo, mag-save ka gasto-gasto, na? Wala tayong budget. So, nga, dala ko uguan para sudan and rice. Dala ko. So, thank you so much sa atong kuan mga viewers, sa atong organic friends, no? To watch sa atong YouTube channel, mga iring banbanon. Thank you very much for your support my channel. And diri na takutob mga iring banbanon sa mga oras, sa mga takna sa mga lugar mga iring banbanon. Puno sa KASAKIT o puno sa KALIPAY. Chika mo, ilaglag natin. Shalala, bye-bye. God bless to everyone. Bye!